So yun guys, bali birthday ngayon ni Tita Dang, na-invite tayo mag-lunch sa Manila Hotel. Bali na kami, treat niya kami ng lunch sa Manila Hotel. So yun Tita Dang, happy birthday po at stay safe po lagi at mahal po namin kayo. Saka sa buong Shernak family, maraming salamat po Tita Dang. You're the best po. Thank you po. Thank you. Ayan po Tito Rick, Tita Dang, maraming salamat po sa pag-invite at happy birthday po ulit Tita Dang. Stay safe po at more blessings to come po sa family niyo. Sa buong Shernak family po, maraming salamat po. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even